Mabuhay mga ka-team. Nandito tayo ngayon sa Barangay Liksi, Manawag, Pangasinan. Ito yung court na pinaglaruan ni Mang Jun. Ngayong araw na ito ay maglalaban ang Manawag versus San Fernando La Union. Siman po yung taga San Fernando La Union. Sa mga bago pa po sa aking channel, please paki-subscribe po ang aking YouTube channel at paki-follow po ang aking Facebook page, Team Give Real. Salamat po. Ang kanilang laban ay race to 2, 25 shots. Tara, let's go. Umikot na sa 5 nga shot, 5 isang agulis. Ano nga rin sa episode? 2. Pinagkarapan ni Jojo na. Pwede na. Lumabas na.
Apat, apat. Sa akin, ito wala sa kota. Talo. Talo. Jay. Jay. Apat, apat. Jay. Jay. Perfect, perfect.
Ito na po. Kaya pa po na doktor. San Fernando Wind.